guys, it's Nazy. For today's video, I'll be doing a room decor haul because recently I decided to decorate my room or this side of our room ng brother ko. Share kami ng kwarto. So, ayan. I just really wanted to decorate this side of our room, yung side ko. Para magamit ko siya for filming kasi sayang naman yung space ko. Kung nakita nyo, bago na yung wallpaper ko. Yan, marble na siya. Kasi ang daming na-OC sa wallpaper ko kasi tabingi. Kasi tabingi yung ceiling namin. Then yan, I'm gonna be having a separate video on how I decorated my room. So, yeah. Yan, super affordable lang yung mga nakuha ko. And yeah, if you guys are interested to know more about it, then please just keep on watching. So, dun tayo sa Japan Home Center. Maraming pang-organizing stuff. So, kumuha ko ng pang-organize. Ito, lagi ko to dun sa lalagyan ko ng makeup. Para organize. Kasi, yung mga pang-hati ko is puro cups lang na plastic. Wala akong time kasing mag-organize ng makeup. Kung ano lang meron dito. Kung ano lang ma-DIY ko, yun, pwede na yun. Pero, yan, I decided na medyo ayusin naman yung makeups ko. So, ayan, kumuha ko ng ganito. Actually, gusto ko pang bumili ng dalawa pa para sa iba ko pang gamit. Ito, dito ko lalagay yung mga lipsticks, yung mga powders, yung mga compact lang na maliliit. So, ayan, I got this for, magkano ko ito nakuha? Di ko alam kung 88 or 66. Sorry, nakalimutan ko na yung price. Pero dun lang naman, around 88 pesos lang siya. So, not bad. Very affordable. And then, natatanggal lang siya. Yun yung divider niya, natatanggal niya para pwede mo siyang liitan sa desired na size na gusto mo. I don't know if you have heard yung store na Uniwide. Located siya sa along LRT Monumento. Katabi siya ng Victory Mall. Maraming klaseng pang-display ang meron doon. From VASES, pang-Christmas decors, marami doon. Especially ngayon, bare months na, mga nagre-ready na for Christmas. Pero sobrang daming vases doon na ang gaganda, na super affordable lang, na nagre-range from 100 to 200 pesos. And then meron ding mirrors na malalaki, nagre-range din siya from 200 to 300. Malaki siya, parang plastic lang naman siya. So yun, pwede mo i-DIY yun na gawin mong color white para mas maganda siyang tignan. So ayun. So I got two things from Uniwide. Actually, malaki pang orasan doon, pero ito yung pinaka nagustuhan ko kasi kakaiba siya. 200 pesos lang to, besh. 200 pesos lang. Ganyan siya kalaki. Glass siya. Ayun o, glass. Tapos yan, may butas siya dyan. Tapos wood lang yung gilid niya. Very simple and very minimal siyang tignan. I got this and I love it. Siguro ang price ito sa iba is 500 to 700. Ganun kamahal sa iba. Or sa mall. And I'm so glad that I found the perfect one. For my shelf, kasi may shelf ako dito, na very simple lang siya. So, ayan. Tapos, meron akong nakitang, alam ko parang yung mga pang-asin to ganon. Bigla, pero parang itlog lang siya na ganyan. Ang cute, diba? Tapos, yan, may ganyan lang siya. Tapos, 15 pesos lang to. Alam nyo, kapag binili to sa mall, mabibili to for 100 pesos. So, Uniwide, 15 pesos lang siya. As in, sobrang mura. Marami pang design doon na maliit. Pero, onti lang. Tsaka, iba kasi yung color niya. Kaya, hindi ko trip. Gusto ko yung white lang. Or, like, black, gold. Pero, wala eh. White lang nakita ko. Tapos, parang itlog lang siyang ganyan. Sobrang cute niya. Kasi, maliit lang yung shelf ko. Kaya, puro maliliit lang yung itinatry kong achieve na bilhin. And then, ayan! Proceed tayo sa Daiso. Kumuha ko ng ilang pieces lang kasi for my shelf lang talaga siya. Konti lang to, ilang pieces lang. So, kumuha ko nitong picture frame na wood. Pero yan, kumuha lang ako ng ganito kasi wala ako makitang square lang na picture frame na wood. Ganito yung color. Yung Daiso, September 1, sale sila ng yung 88 magiging 60 pesos, yung 180 magiging 160 pesos. So, sobrang swerte namin nung araw na yun. And, ayan,
I got this, and yan, 60 pesos na lang siya. Dati 88. Then, I also got this. Super cute! Na sobrang liit lang niyang babasagin siya na parang katulad nito. Pang design lang. And color gold yung kinuha ko kasi puro yellow ako. So, ayan. Gumawa ko ng ganito. Ang cute niya. Sobrang cute. And I love dogs. May dog ako. Si Panda. So, ayan. Kaya kumuha ko ng ganito. Gold. Pero diba, oh, see yung difference, yung price ng difference niya. 60 pesos to, and then to 15 pesos. Kita nyo, mas mabigat to actually. Tapos ito, magaan lang siya. Pero babasagin. Pero yan, 15 pesos lang. Do you see the difference? Sana diba, may ganito rin sa Uniwide. Then also, I got this plant na sobrang cute lang. Maliit lang siya. Yan. Hi. Charot. Peke lang siya. Kasi hindi ako marunong mag-alaga ng plant. Mamalalanta lang siya kapag nasa loob siya. Tsaka walang pupasok na sunlight dito sa bahay namin. Kuweba to eh. Charot. I am so torn between this one at saka yung isang mas malaki pa ng onte. Pero 188 kasi siya. Pero on a budget ako kaya pinili ko na lang yung mas mura. 60 pesos na lang siya. Ano lang, maliit lang naman. Pero nagsisisi ako. Dapat pala kinuha ko yung malaki. Kasi sobrang liit pala niya. Pero okay lang. I'm happy na with it. Na-excite akong i-arrange tong shelf ko. Diba? Na-excite na mag-decorate ng room. And then, ito, hindi naman siya room decor. Pero kumuha ko ng mga hair tie. 60 pesos na lang to. Tapos marami na siya, 18 pieces. And then, iba-iba yung color. Wala lang, share ko lang. Because why not? The last thing that I got is this. Hindi ko alam kung baso siya or vase eh. 4 pieces na siya. And do you know how much is this? 160 pesos na lang siya. Besh. 4 pieces na siya. And I'm happy that I got this. Kasi naghahanap ako ng cute na lalagyanan para sa mga pens ko, highlighters. Kasi meron ako isang yung lalagyanan na meron ako dito. May sinasabi ko sa inyo. So, yan. Cartoon lang to. Gusto ko ng something na mas presentable, mas minimalistic tignan, mas cute tignan. So, bumili ako nito. And naghahanap ako ng malaking baso sana. Pero hindi ko alam kung baso to or vase. Yan, kumuha ko ng isang set. Hindi na ako kumuha ng isa pang set kasi nag-iisipan ko kung saan ko siya ilalagay. Wala na. Siguro isa lang gagamitin ko or dalawa dito sa shelf ko. I'm not really sure kung anong ganap sa shelf ko. Pero itong dalawang to is gagamitin ko siya sa mga makeup brushes ko. So, yan. I'm so happy with it. And okay lang ako sa design. I love it. Very simple lang siya. And clear naman siya. So, yan. I am so excited to decorate my shelf and then i-arrange yung room ko. I'm back. So, I also bought this neon lights na naka-install na dito sa wall ko. But, alisin ko pa yan kasi may naisip akong ibang design. And magdadagdag pa ako ng neon light na kustomize ko mag-isa. Mapapanood nyo yun sa room makeover na gagawin ko. So, pakita ko sa inyo kung anong itsura. Battery operated siya and pwede rin siyang flash USB. O yan, yung ito naka-battery. Wow! Hindi umiilaw. Naubos na. Ito pala yung may battery. So, hindi nyo makikita masyado yung... So, I bought this from Shopee. Ililink ko na lang sa baba. Actually, ito, sira to. Pinaayos ko lang siya. Ayan, ganyan yung itsura niya. Iilawan ko pa yun. Tchaaan! Ang cute, diba? Ang ganda. Yan, ganyan yung itsura niya. Tcharan! Ito rin yung isa. Tcharan! Favorite ko tong symbol na to. Ilang beses nyo na tong nakita sa IG story ko. Kung naka-follow kayo sa Instagram ko. Ayan yan, ang cute lang na tong rainbow. Mas maliwanag siya kasi mas marami siyang ganon. Tapos yan, ang cute lang. Lalagyan ko yan ng iba pang design. Watch out for that kasi gagawin ko ng ibang video, room makeover. So, yan. Lalagyan ko design yung wall ko. But, ayan na yung, iba na yung wallpaper ko. Makikita nyo rin yan doon sa room makeover video ko.
Yeah, I hope you guys did enjoy watching this video, and I hope this video really help you somehow. Mga ideas na pwede nyo mabilhan ng room decors. So yan, onti lang naman yung nabili ko kasi very simple lang naman. Ayun, I hope you guys did enjoy watching this video. Thumbs up if you enjoyed it. Subscribe if you haven't already. And join the hashtag Gucci Family by Godsbees. And yep, I'll catch you guys again on my next one. Bye! Peace!